Mga residente sa Isabela at Cagayan na naapektuhan ng nagdaang bagyong Paeng na handugan ng relief packs. Sundan sa report. Napapaluha si Aling Imay mula sa Ilagan City, Isabela tuwing naaalala ang sinapit ng pamilya noong manalasa ang bagyong Paeng. Nasira umano ang ilang bahagi ng kanilang bahay dahil sa naranasang pagbaha. Labandera si Aling Imay at hindi sapat ang kinikita para itaguyod ang kanyang pamilya. Apo, hirap sir, hindi kami makatulog. Nagtataya pa kami ng butas. Mahirap siya na talaga, ang hirap ng buhay talaga kung hindi ka pumayod. Naglalabandera, lapa ako, ayun. Yung pinabibili ko ng pagkain namin sir. Isa si Aling Imay sa mga nakatanggap ng relief packs. 3 kilong bigas, 3 delata at noodles ang laman ng food packs na para sa mga pamilyang nasalanta ng bagyo. Mismong sa Isabela Governor Rodolfo Albano III at Cagayan Governor Manuel Mamba Sr. ang tumanggap ng $400,000 o katumbas ng mahigit 22 million pesos na ayuda mula sa non-government organization na Pacific Rim Economic and Cultural Association. Ibinigay ang donasyon sa pamamagitan ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, na isang socio-civic organization sa bansa. Actually, 7,000 beneficiaries po ang inihanda po namin at meron po susunod. Tiniyak ni Governor Albano III na makatatanggap ang lahat ng nasalantang Isabelino habang ilalaan naman ang bahagi ng donasyon sa rehabilitasyon ng ilang nasirang infrastruktura sa Cagayan. Dapat mag-concentrate muna sa Cagayan, tapos mag-concentrate din dun sa atin dito sa mga tributaries ng Cagayan River. Kung mapapansin mo sa Isabela, hindi masyado nagbaha kasi tayo, yung mga creeks, halos binubuhay na natin lahat. Gagamitin namin siguro ito pambili ng relocation sites for at least 2 or 3 towns. No? Para kasi doon sa Cagayan, marami na rin yung nasisira, yung nahuhulog yung mga bahay along the rivers, no? Yung Cagayan River at saka yung tributary. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.